Magandang hapon, Barako 175 from hard start to easy start. Padyakan. Yan. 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 Isa ito sa mga problema ng Barako, yung nag-hard start siya. Kasi pag galing pa lang tangkasa, ina-adjust nila yung fuel screw ng carburetor para makapasa sa emission. Ngayon, pag labas na, yun, mahirap. Kaya kailangan pag galing sa kasa na nabili na, nakabitan ng sidecar, tutunuhin natin yung kanyang carburetor. Tutuno natin sa optimal level at yung valve clearance. Mag-valve clearance tayo at may gagalawin lang tayo dito sa decompression, weight decompression, para maging easy start na pagpaanda rin itong mga Barako. Yan. Ayun, babaklasin muna natin yung carburetor ng Barako at i-tune up natin. So ayun, na ikabit na natin yung carburetor at na valve clearance na natin. Moment of truth, testing. Teka lang. Sige, fight. Yan. Click na. Madali na siyang paanda rin. Ako na. Sige na. Sige na. Hindi mo lang pagsilinyadoran. Yan. Easy start na siya at meron na rin siyang minor. May ginalaw lang tayo dito. At nag-valve clearance tayo. At tinuno natin yung carburetor. Madali na siyang paanda rin kaysa kanina. Yan. Yan. Nakatuno ng kanyang carburetor. Yan. Nakatuno ang kanyang carburetor. One click na siya. Yan. Okay na.